Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, iSirMac. And today for this video, itutulong sa inyo ang simple explanation kung ano nga ba or ano-ano ba dapat ang nilalaman ng ating IPCRF. Kasi nababasa natin sa mga group page ng ating mga teachers, especially sa DepEd Tambayan, ang napakaraming comment, napakaraming post ng mga teachers kung ano-ano nga ba dapat nilalaman ng IPCRF na halos hindi na sila nakakapag-business dahil sa IPCRF, uuwi na lang, gagawa pa ng IPCRF at maraming pa. So, nung nabasa ko yung mga comments na yon and mga posts na yon, sabi ko, what if gawan ko to ng video, simple video na kahit papaano sana ay makatulong sa ating mga minamahal na guro. So, narito po ang dapat taglayin or nilalaman ng mga IPCRF.